customer from Cainta Rizal mga boss. Yan sila bossing, in-schedule natin ngayong araw, December 27 mga bossing. So start natin engine mga boss para malaman natin yung kondisyon ng makina ni sir. Yan, gagawa tayo mga bossing kasi wala tayong pang New Year. Yan, so yan mga bossing, start natin. Yan mga boss, hard starting mga boss yung makina natin. So patayin ulit natin mga boss, galing sila sa biyahe mga bossing. Yan, start ulit natin. Yan mga bossing, so i-rev natin. Yan, so napalinis na raw nitong kotse ni bossing dati pa, siguro mga 2 months ago or 3 months ago mga boss. Kaso namamatay, humihina yung yung idle mga bossing. So itutunan natin yung carb, tapos try natin munang kalasin yung carb mga boss, baka may problema dun sa loob. Kasi minsan daw nagbabago yung idle mga bossing, tapos minsan lumalakas yung minor ganun. So check natin mga bossing. Bossing, kalasin natin tong carb. So naalis ko na yung mga bolt, ulit natin. Yan. So kalilinis nga lang nito mga bossing. So try natin buksan muna. Mga bossing, kinalas natin yung carb ni sir. Ito may napansin tayo dito mga boss. Yung laman ng float ball niya mga bossing is kulang mga bossing. So ang tendency mga bossing, kapag nag-start ka sa umaga, hindi niya agad maibato yung yung gasolina dun sa may sa intake manifold kasi nga kulang. Bobomba muna yung pump bago malamanan to. Tapos tsaka pa lang tuturit yung gasolina mga boss para bumaba dito sa sa ilalim ng carb. So hindi agad aandar mga bossing. Ngayon i-adjust natin tong yung sa float ball niya. Ito sa floater niya mga bossing. So check natin to mga bossing, yung floater na to. Baka kulang, kailangan natin dagdagan ng gasolina. Mga bossing, ito nalinis natin yung carb natin. So ito yung mga piyesa natin mga boss. Yan, malinis na mga bossing. So ito yung piston na laging hindi nababaklas mga boss, malinis na siya. Assemble time tayo mga bossing. Assemble natin to. Yan. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo sa AmbuWorks. Problema'y mawawala na sa AmbuWorks. Servisyo'y galidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira, engine overhaul. Walang problema sa aming mga eksperto'y handa, trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto aming imbak. Mga bossing, ito okay na yung carb natin. So na-assemble na natin mga boss. Ayan, malinis na. So salpak natin dito sa makina ni bossing. Yan, salpak na natin dyan mga boss. So pagka naisalpak natin mga bossing, tutunan natin mga boss. Tapos yun, tatiming na rin natin distributor nito. So kapit lang natin mga boss. Mga bossing, ito nasalpak na natin itong carb natin, nilinis mga boss. Tapos nagpalit na rin tayo ng bagong fuel filter kasi yung nakakabit sa kanya pang Nissan daw, sabi ni bossing. So ngayon papaanda rin natin mga boss. Wala pang laman yung natin, yung filter natin. So crack natin mga bossing. So paandar natin mga boss para magkaroon ng gasolina. Hard starting to mga boss. Yan, try natin paandarin. Ay mga bossing, umandar na yung kotse natin. So ngayon totono muna natin yung carb para mapaandar natin na maayos. Yan. Start ulit natin. Boy, pamilip ko. Ayan mga bossing, sinalpakan natin ng vacuum gauge mga boss. So ito yung reading natin ng vacuum mga bossing. Ngayon mga boss, i-adjust natin yung minor. Tutunan natin yung carb.
So tingnan niyo mga bossing kung paano gaganda yung ano niyan, yung idle niyan. Ayan mga bossing, daan-daan kung tinotono. So ina-adjust ko lang diyan. Ayan kung makikita niyo diyan ako nagpipihit mga boss. So tono natin. Ayan makikita niyo mga bossing, nasa kulay green na siya. So i-adjust pa natin konti mga bossing. Ayan o, nasa normal na siya mga boss. Adjust pa natin. Alright mga bossing, ito yung nakuha nating vacuum. So nasa 20 tayo mga boss. Ayan. So ito normal na mga bossing. So ang pinakamaganda na yung vacuum na nakuha natin. Ayan. So ito na timing na natin to, yung distributor niya mga bossing. Yung vacuum okay na rin mga hose natin. Naibalik natin sa dati mga bossing. Ayan. So alisin na natin to mga boss. Alright mga bossing, ayan, ituon na natin yung carb. So ikilabit na natin itong takip nya. Ayan, pakita ko sa inyo mga bossing ganda ngayon. So ang concern talaga ni bossing, hirap paanda rin sa umaga. Tapos low power mga bossing, walang hatak. Ngayon try natin paanda rin. Ayan mga bossing, mabilis na siyang umandar. Tapos test drive natin mga bossing para malaman natin kung mabagal pa or low power pa siya mga bossing. So yan, may RPM gauge pala siya dito mga bossing. Ayan. Nasa 850 RPM tayo mga boss. So tara mga bossing, test drive natin. Ayan mga bossing, test drive natin tong kotse ni sir na taga Cainta Rizal. So ito yung ginagawa natin ngayong araw. So wala raw hatak to mga boss. Ayan mga bossing, oh. Bagyan tapak pa lang, medyo ano na, medyo nagagalit na. Ayan, test drive natin ng mga bossing. Hina ng preno mo boss? Sobrang hina ng preno mo. Alright mga bossing, ayan, test drive natin dito sa dati nating pinagte-test drivean. So ito na, testingin natin mga bossing. Yan mga bossing, kahit di ko pa na test drive kanina, yon medyo nagbago yung ano natin, yung under natin, at lumakas yung makina natin mga bossing. So kwento lang kasi sa akin ni bossing is talagang mahina daw humatak, tapos mahirap ng paandarin. So pa test drive natin kay sir para malaman natin kung may pagbabago talaga sa ginawa natin mga boss. Ay mga bossing, si sir ang magda-drive, siya magda-test drive mga boss. Mga bossing, mas masahol pa si sir mag test drive sa akin. Nakakatakot. Sir, ano masabi mo? Ayos, maganda yung response niya ngayon. Ayos. Maganda yung response nung silinyador niya ngayon kaysa yung dati. Tsaka sumisigpaw no. Oo. Alright mga bossing, from Cainta Rizal mga bossing, dumayo sila sa atin para ipaayos yung carburetor na matagal na lang problema. So pangatlong mekaniko tayo mga boss na gumawa ng kotse nila. Ayan mga bossing, sana naayos natin yung carb niya. So satisfied naman si bossing sa ginawa natin mga bossing sa pag-test drive niya kanina. So ayan mga bossing, update na lang tayo kung magkakaroon problema. Pagka nagka-problema mga bossing, sagot pa rin natin yan mga boss. Ayan, pauwi na sila mga bossing. Lancer Pizza mga boss na 4013A. So ayan mga boss. Yeah, thank you. Ayan mga bossing, okay na. Lancer Pizza na 4013. Okay na mga bossing. Sa Yung Amo mata, oh. Works, serbisyo'y galidad mula sa maliit na gasgas hanggang sa malaking sira, engine overhaul. Walang problema sa aming mga eksperto'y handa, trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto ang
aming inbay.